mamaya pag na-deliver na yung ating in-order sa Amazon, yes, meron na tayong tripod. At saka meron ka na ding case. And screen protector, o di ba? Ganun. Nandito ako sa labas ngayon eh. Grabe. Ang zinat. So, dumating na yung ating package from Amazon. And now, tingnan natin kung kompleto ba. Kasi sabi ko dun sa bakit ito lang. Okay. So, andito na nga lahat, guys. We have it all here. Oh my god. So, this is the tempered glass. So, meron na siyang para dun mismo sa camera and then sa dalawang screen. This is the Telecine oh my god, so cute. Ayan Okay, para siyang plastic pala, no? So, ito, i-fit in natin. And this is the Telecine handles. So, ayan. Tapos, ayan. And this one. So, itong tatlo na yan. Before natin ikabit yung ating DJI camera dito sa ating protective case, and before natin i-attach sa ating Telecine tripod yung ating DJI, guys, is kailangan muna natin i-install yung ating tempered glass sa ating camera at sa mga screens nito para mas madali natin silang maikakabit. So, yun guys, umpisahan na natin. I have here tissue, guys. Pupunasan ko muna yung ating screen and yung kanyang mga kapaligiran para matanggal natin dito yung mga dumi-dumi at mga fingerprints na meron tayo. So, we can do it, guys, one at a time. Ayan, so pinunasan ko lang sa tissue kasi nga para matanggal yung mga dumi-dumi. So, ito guys, this is the wet wipes. Ayan, una muna natin gagamitin itong kulay green, and then isusunod natin yung ating yung pangalawa, yung wipes na red. In fairness, natanggal, may mga naiiwan-iwan lang, pero pagka inilinis mo siya ng maayos or inanon mo siya ng maayos, guys, is sumasama naman siya, pero may mga natitira pa din. So, ang kailangan naman natin gawin is kuhanin natin itong dust absorber, guys. So, dust absorber, so ang gagawin nyo, guys, is do it like this para maalis yung mga dumi-dumi. Make sure na hindi nyo na siya hahawakan pagka nalinis nyo ng ganito, guys, ha, kasi pag hinawakan nyo, and for sure meron na namang didikit dyan. So yan, wala na siyang kahit na anong dumi. So ngayon ay ilalagay na natin yung ating tempered glass dito para makasigurado. Let's do it again. Kuhanin natin itong sticker guide or guide sticker, and then ikabit natin siya dito. So, kinabit ko siya, guys, dito sa opposite na to. So, kapag kunwari ilalapag na natin yung pinaka lens natin or yung ating tempered glass dito, kapag naalis na natin itong mask film na ito, diretso na natin siyang ikakabit dito sa ating ayan, so ganyan, so mas mainam kung dalawang sticker guide yung gagamitin, guys.
kabila. Wait lang. And then, ganyan lang. Sticker. Ganyan. Ano natin tong screen, baka mamaya may mga napadpad na dumi-dumi, magpa-bubbles yan guys. Magpapaulit-ulit tayo ba? Good. Screen protector is meron pa tayong natitirang. Sa isang box na ganito is meron tayong 2 sets. Ayan, para kung sakaling masira, meron pa tayong pamalit. This is guys, 40 dirhams. Ayan. Ayan. So yan na, nakabit na natin. So yan guys, nakabit na natin yung ating screen protector dito sa ating camera. Ngayon naman is i-install natin yung ating protective case dito sa ating camera naman. So I will show you how ko ina-install yung So yan guys, nakabit na natin yung ating protector ng ating camera. Ayan, so ang ating case protector dito sa ating DJI Action 2. Ayan, 'di ba? Nice, ang cute. So guys, ikakabit na natin siya dito sa ating tripod. Push, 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 push hanggat sa magpantay yung mga butas nila. Ayan. And then, after, i-ano na natin, i-screw na natin. So nice. So yan guys, as you can see nga, nakakabit na yung ating biniling mga produkto sa Amazon. Ready na siya sa mga aksyon na eksena at bardagulan.
And ang produktong ito is all powered by Telesin, guys. So from ating protective case, guys, is this is from Telesin, guys. Also this is 45 dirhams, I think. I'm not so sure. Iaano ko na lang dyan sa screen, ipa-flash ko na lang dito sa screen kung magkano yung bili natin dito sa ating case protector. And dito sa ating screen naman, nakabitan ko na din siya, guys, ng screen protector. Ang ano lang sa screen protector na kinabit natin, guys, is fingerprint magnet din siya. May mga screen protector kasi na hindi fingerprint magnet, 'di ba? So ang cute. And yung ating Telesin tripod is pwede nyo siyang i-extend, guys, or i-flex pa. Ganitong kahaba lang, guys, yung mararating ng inyong tripod kapag in-extend nyo siya. Ayos na din naman at maganda na din naman kasi hindi naman natin kailangan ng sobra-sobra habang tripod. Ako kasi gusto ko lang yung mga ganito para cute-cute lang din siya. Oo, kasi pwede mo naman i-extend yung kamay mong ganun, di ba? So kapag naka-extend yung kamay yung ganun is mahaba na yung mararating yan. Ang kagandahan ito is stainless yung kanyang katawan, ayan, and may mga indicator kung hanggang saan mo lang siya gustong itaas, guys. So kunyari gusto mo lang siya hanggang dito, ayan, pwede niyang ganyan, and hindi siya madaling bumababa. Di ba yung iba parang pagka madali siyang bumabagsak, ito hindi naman. Ayan, kahit ganyan niya siya. This is not sponsored, guys. How I wish this is sponsored para padalan tayo ng Telesin palagi, So yung handle niya, guys, is rubberized. So yung itong mga ito is rubberized siya. Ayan, yung paligid na yan, yung tatlong paa niya is rubberized. Pero yung mga nakapaligid sa kanya, guys, is parang made of plastic. Pero okay naman siya, maganda siya, guys, kasi hindi naman siya yung tipong parang madaling masira. Yung ito naman, guys, is plastic siya, guys. Yung ganito din is plastic, and then itong pinaka protective case para siyang bakal na para siyang plastic, pero parang more on bakal yung tingin natin. So kung gusto nyo i-convert sa peso, i-multiply nyo lang po ng 14. Oo, and pwede nyo rin siyang ganito, ayan, diba? So nice, ang ganda. Kung gusto nyo mataas or habang nagluluto kayo or gumagawa kayo ng cooking vlog, pwede nyo siyang i-ganyan, diba? Nice, diba? Okay. So, I hope, guys, na nagustuhan nyo yung ating vlog for today, and meron kayong napulot kahit papaano. Kung gusto nyong bilhin yung mga ganitong klaseng accessories for your DJI Action 2, I will link it down below. This is not sponsored again. So, di ba? Ang cute. So nice. Closer look, guys. Ayan. So yun, guys, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and also hit the notification bell kung nagustuhan nyo itong ating video. And also, don't forget to click the notification bell para you'll be notified once I uploaded new video like this one. So yun, guys, bye! Thank you so much. I'll see you on my next video. Bye!